Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ayan, gagala na naman kami. Ayun oh, ang ganda ng bundok. Sa ano ito, RAS hindi na to sakop ng Dubai. Ayan oh, ang bundok, iba yung pagka ano, bato, matibay na bato. Hindi siya yung gaya ng ano sa atin sa Pinas. Hindi ko alam kung saan na naman kami gagawin. Hindi naman sila nagsasabi. Pero ito, sa RAS dinadaanan namin. Hindi na ito sakop ng Dubai. May bundok-bundok pala dito. Akala ko sa Pinas lang ang may bundok-bundok. Wala nang ano, kabahay-bahay. Puro bundok ang nadadaanan. Tagal na namin dito sa daan. Hindi pa kami nakakarating sa pupuntahan namin. May bundok naman ang nadadaanan. Ibang pagka ano oh, ibang pagka bato na ano itong bundok. Matibay na bato. Hindi siya yung parang sa atin. Ito ang tigas na bundok. Saan kami huminto, doon kami. Pero iba yung ano nila dito. Bundok. Bato. Ano yung bato. At iba yan na ano. Hindi tulad sa atin na mabubungkal ito oh. Ano pa, gagamitan pa yata ng barina kasi ang tigas eh. Wala man lang kabahay-bahay na nakikita pa, may bundok. RAS pa rin. RAS pa rin kami. Hindi na sakop ito ng Dubai. Malayo na kami. Kaya kami pupunta oh. Malalaman ko mamaya kung saan kami huminto, doon siguro. Ay wala namang kabahay-bahay dito. Ano kaya yung pupuntahan namin? May bahay kaya o ganito rin na bundok? Walang
punong kahoy. Yan lang ang punong kahoy nila, maliliit. Tsaka yan, oh, may sisilungan lang. Hindi naman yan yung bahay. Parang silungan lang ng mga sasakyan. Ay, galak amor. May punong kahoy din. Dates yan, dates. Matibay kaya yan, yung mga bundok. Iba yung pagkabundok niya. Parang bato siya na matigas. Wala man lang ako mag-iing bahay. Saan kaya kami panay bundok ang nadadaanan? Wala man lang kabahay-bahay. May karugtong ito. Hanggang dito na lang ang video ko kasi antayin na lang yung karugtong ito kasi kung saan kami gagawi.